So guys, good evening. Welcome again sa video namin. So guys, papakita ko sa inyo yung AR-15. Sorry, MK-18 pala. MK-18 siya guys. Dati short na MK-18, dito lang, yun dyan lang siya. Pinalitan ko ng rail. So yung pinalit kong rail guys is Midwest kasi magaan. Yung original kasi nito guys is mabigat yung ano niya, yung rail. So custom siya, customize. Nakikita nyo guys, custom made na siya na rifle. Yung upper tsaka lower receiver niya is metal. Itong rear sight metal. So naka-IOTech na siya. Ito yung pressure pad niya. Kasi pagka naglaro kayo guys, halimbawa naglaro kayo, pag silip nyo, dito na yung thumb nyo, dito yung thumb nyo, hindi na kayo gaganong-ganon pa, tapos gaganong-ganon. Kasi yung iba gaganong-ganon pa eh. So gagawin nyo, ito na lang, ano siya, may sling connector na rin siya guys, nilagyan ko na dalawa nito para pag halimbawang magbaril ka ng ganon, okay na. Nakaganin yung baril mo, nakarest yung baril mo, may kalaban, diretso na, hindi na yung ganyan-ganyan ka pa, silip ng gano'n. So guys, ito pala is ANC. ANC siya na AAG, battery operated, hindi siya gas, hindi siya HPA. Kasi may mga nagtatanong din sa akin ano yung purpose ng battery. Siyempre, hindi man naman. Kaya nga sila nagtanong kasi alaman nila kung anong klase yung ini-introduce mo, yung baga pinapakilala mo. So ito pala AAG, automatic electric gun. Airsoft to siya guys ha, airsoft, wala tayong real steel. So ayan, custom made na AR-15 rifle. AR-15 na siya guys, hindi na siya MK-18. Dati siya kang MK-18. So, naka-suppressor na rin siya. Naka-extender yung hindi pala. Ano na, mahaba na yung inner barrel niya. Tapos flashlight, ampeg. Ano pa ba? Yung ampeg niya guys, ano to tawag nito, working to, wala lang battery, pati yung ano niya, yung flashlight, pati to working to. Ito retractable din yung bat niya. So internals nito guys is siguro mga 60% o 50% lang na upgraded. Hindi ko na in-upgrade kasi magastos na guys eh. Yung labas lang maayos naman siya. Ang ANC kasi ngayon, ano siya, hindi na kagaya nung dati. Pag sinabing stock talaga. Talagang hahabulin mo pa na magkaroon ka ng magandang EPS o malakas na rifle. Kasi nga, ang laro ata dati guys, pang 200 EPS lang, ang limit ata, ganun lang. Hindi na kagaya ngayon na 400 na pataas. So, matibay siya guys, ang ANC ngayon matibay. Itong ano niya, pistol grip niya is plastic, polymer plastic siya, matibay din. Yung battery niya, motor pala, sorry, is element motor. Yung pula, malakas, so malakas siya. Ito guys, 460 EPS. 460 EPS. Dati pinalitan ko na ng spring ngayon, baka siguro sa mga binaba ko to guys kasi hindi ako makakalaro guys eh. May mga selective ano lang na pwede siyang ilaro.
game site. Ganong klaseng EPS. So, binabahan ko siya. Pinalitan ko yung spring. Ang nangyari ngayon, siguro mababa na yung EPS. Hindi, wala kasi akong chrono guys. Maganda sana kung may chrono tayo para malaman nyo, makikita nyo rin gaano siya kalakas. So, yung magazine niya, ito pala guys, yung chamber niya guys, ano lang, stock pa rin na ENC, pati yung inner barrel. Yung inner barrel nito guys, wala na kayong dapat alalahanin. Pwede nyo hindi palitan kasi naka-tight na siya. 6.0 yung inner barrel niya. Eh, dito ka na lang magpalit para medyo maganda. Mas kung gusto mo pang lumakas, pag gusto niyo lumakas guys, dito lang kayo guys magpalit sa sa dalawa. Okay, dito sa loob. Siyempre maglalagay ka ng spring. Oh. Yung iba naman kasi guys naglalagay ng spring, malakas ang spring. Ganun. Pero hindi naman sila nagbabago rito, wala rin. Hindi naka-align. Kailangan kasi sa rifle may alignment tayong tinatawag. Magtanong kayo sa mga gunsmith, yung mga magagaling na gunsmith, matagal ng gunsmith. Hindi yung bagong gunsmith lang guys matagal na. May mga alignment ang units. Lahat ng unit guys, may mga alignment. Kung gusto nyo lumakas yung EPS, magpalit kayo ng spring. Magpalit kayo ng chamber, half chamber, tsaka inner barrel. Kailangan naka-align yun siya guys. Kasi pag hindi naka-align, wala rin. Hindi ka bibigyan ng pagandang compression. Compression ang habulin natin guys. Hindi EPS. Spring plus compression, alignment, equals EPS. Yun yung tatawagin doon. Hindi yung diretso ka EPS guys. Kasi masisira yung bulsa mo, masisira pa yung ulo mo. Gastos ka na gastos. Mahina pa rin yung EPS mo. Magugulat ka, magaganda na yung nilalagay mo sa loob. Kung ano nang adik na nilalagay mo sa loob. Wala pa rin. Bakit? Hindi naka-align yung inner barrel tsaka up chamber. Malakas yung gearbox mo. Pang 500 na. 500 na EPS. Pero binibigay sa'yo nasa mga 430 pa rin, hindi tumataas, napapako sa 430, gano'n. Dito tayo guys. Sana. Ito, naka-align na to. Mga rifle ko. Malakas na. Tsaka depende na rin sa battery na gagamitin. Kung low bat to, may na, yung EPS. Kung full charge, lahat ng battery basta full charge, bibigyan na yung magandang performance yung unit. Plus na yun. So guys, testing natin. Testing natin guys para makita nyo. So, ito pala guys is 2200 na bar type. Pero Tamiya siya. Pwede nyo palitan. Pwede nyo lagyan ng saan yung extender ko? Dito ano? So, gusto nyo lagyan gusto yung palitan, palitan nyo ng DINS plug. Kasi yung DINS plug kasi matibay. Tsaka hindi pinapasok ng tubig. So, eto, okay lang naman. Depende na rin sa paggamit. So guys, testing natin. Lahat to working guys walang issue to. So, eto guys. Naka-safe siya. Semi. Yung semi niya. Auto. Semi. Safe. So guys, narinig na naman. Hindi po nga palya yung unit ko. Pinagmamalaki ko yan. Pero lang kung pagbili mo, buksan mo agad. Tanggal ano yung loob, hindi mo na ang tawag nun, hindi mo na siya muna subukan. Subukan niyo muna guys, i-enjoy niyo muna yung barrel. Pag humina na yung barrel, saka niyo ayusin. Huwag yung pagkabili niyo, baklasin niyo agad, wag. Masisira yung barrel niyo, masasayang yung pera niyo guys. So, thank you. Sana may naibigay din ako sa inyong konting idea o kaalaman pagdating sa airsoft. Yung mga newbie,
So, ayun guys. So, newbie, mag-uumpisa pa lang, gusto pa lang may magkaka-interest ng paglaro ng airsoft. Huwag kayong mahiyang magtanong. Lahat naman ng nalalaman ko sa airsoft, ibibigay ko sa inyo, pati yung mga basic lang. Kasi hindi naman tayo ganun kagaling kagaya ng iba, yung mga gunsmith. Basta yun yung sa atin lang na naging inayos natin, na naging successful tayo, na nilagay natin na naging successful tayo, yung mga brand na tinumbay na inano natin, nilagay natin na naging maayos naman. Yun, tuturo ko sa inyo. So guys, kung interesado kayo, ito siya. Message nyo ako, bigay ko sa inyo yung messenger, usap tayo sa messenger, tayo mag-usap sa presyo. Okay guys, thank you.